Okay mga paps, so paano ba natin malalaman kung saang side ng wheel bearing yung may sira, no? So ganito lang mo yan para ma-identify natin kung saang side. Okay? Pagka pinipihit mo siya, meron kang maririnig na kumakaskas. Pero wala siyang brake pad, Ayan. Kaya tinanggal natin yung brake pad para mas ma-identify natin kung saan nanggagaling yung tunog niya. Ayan, no? So, alam na natin kung nasan yung nanggagaling yung tunog, no? Driver side, yan. Kasi chinik natin yun dun sa may passenger side, wala naman. Then, ito yung nagkukos ng ingay. So, kapag tumatakbo tayo ng mabilis sa expressway, meron tayong naririnig na tunog na mas mabilis mo siya yan yung nagkukos ng ingay na yun. Kaya ngayon na-identify na natin, ito lang yung papalitan natin sa kanya. Okay? Ayan, no?